Lai. Hello guys. May anak ko sos. Nakulak. Welcome to my channel. Si mama. Niya pa yung nagpapa. Meron papa? Oo. Meron papa? Nagprepare mi karon Tinawagan sa na ninyo? Kasi mo kayo. Habibing. almost alas 2. Tulos papa bitaw? Kadlawon nagprepare mi para magbiyahe. Manuloy mi Ito sa mukhaon. Bukidnon. Yeah. Buda! Ano sa Biko? Sabi kayong Biko manggod basta kadlawon. Ay, umupan mo. Supporter. Oh, isa pa na relax ang rad. Siya si. Okay. Ay, hindi niya. Biko o Ma, masasarili sa buwan. coffee. Yummy. So, Where'd you go? 2 o'clock in the morning, Which one? no? Mugikan mi. So, ang oras alas I got one. alauna 45. Napala mi 15 minutes. Pag motor pag ginunta ko tila. Parang Kaya pag gasolina. Ano, ibo na na. makasugod na mi. So, kauban na mo karon ang akong 500. akong wife. Sorry lang nga. Yeah. Yeah. Kauban po na ako. Akong Hey guys. Hey guys, wala. Wala na akong family, na akong mga in-laws, maban sila. Magsayo man may, kaya ambot kung magsayo may. Magsayot ta. Magsayo man na. Para masap na ito ang Sea of Clouds. And, Sea of Clouds. Parang itong mga labyan ng mga kanya. Sea of Clouds. Sea of Clouds. Bukid nun, na Sea of Clouds yada eh. Liko. Sorry lang tao motor ko. Pero Sea of Clouds sa bukid nun. So mananaw taon niya Sea of Clouds. Ipakita na ko sa inyo, sunod ani. Kung masapo na ito. Kung masapo na mo, pero 2 o'clock man mo mugikan sa basin og mabot mo ito mga 3 o'clock, so di pa po na maklaro. Done. Di pa maklaro, pero basta mabot mo mga 5 ka ng banag-banag ba? Banag-banag sa yung sa yung kautuhon, kapuntagon. So mo niyo, Sea of Clouds, pakita na ko sa inyo so mo na mo yung up to no. Kana Sea of Clouds na dito lang na makita sa Bukidnon guys. So muna to ang tanaw ito niya. Ipakita na to sa inyo pag-abot na mo ito. Okay, kita to na sa inyo So ato yung gadton. Okay. So manginom sa mig kape. Okay. Balik sa ato ang kwan. Pare. Hi guys. Biko guys. Biko. Okay. Tapos akong eldest to. No? Tutik yung hulagboy lang daan sa iya. Hanggang maugid kayo agad. Okay. So, thank you. Welcome niya. Hey, Lingkod sa ma'am. Na mainit na ka? no. Baka na mainit eh. Magmotor mo lang ta siya pero kaya magagawin na ka. Kamay ako natulog kay ibig mga tulog na ni mata mo si Skyler. Narigyan po siya mga inana ng mga panahon mo. Okay sa'yo mo kasi wala mo siya natulog sa hapon ay di. Natulog ko sa'yo. Kasi ikot. Baka niya mo sabi mo katulog sa pagkatulog nga. Sa kaya mo ka. Kisa may, pero dili na siya hasol sa tulugon. Na. Ug di gina siya natulog lay. Di siya katulog, di gina maglaka na sa buyanan. Gaduyan na pala yapon mo. Kuyan man na nagdalag ID. Ay, magi nagdala ko ID na ko ba? Nag-text. Very good. Ano sa yellow nga ba mama? Ako ID ko Kasi madakpan ko ano lang, dala kong ID. Ayun, dala gini. Very good. Dra face shield. Wala. Adi na lang, push it na rin. Punto yung malay mo na yun. Buwan na sa mga puran sa mga ulit. Kanilit mo ba nun eh? Pantay sa tindahan. Nagdala ka guwan ma para ligo. Wala. Ano man, maligo? Pagka-selfie ako nito. Ako gani na ko maligo ulit ko. Wala, kumaligo lang yun eh. Nailis. Ang gabi. Alis pa, kumaligo rin, mag-selfie ako nito. May gani, ay wala may kuya mas papaimi. Ano? Dili, dito pwede na nakubanon lang ano, si Kay Kay.
Papa din niya. Nga, Tulog na sad. Nabilar. busy siyang isda. Si pamuy isda, gapi naman to yung ipanguan, mga gapi. Dago na nag-isda ni kuya. Oy, kisa man nang isda ka yaha o kang Karon nang nasa aquarium. Yun na. Whenever we say. Yung tulog pa. Hello, nanamay ka doon sa Valencia. Ano, taas kayo, biyahe ba? Nagbiyahe mga 4 hours na. Alas 3, 4, 5, alas 6. 4 hours na, no? Muna ni, Valencia, Bukidnon, yeah! Pagtikab lang malakas. Okay, so atong pakita ang Valencia City. Valencia City, Bukidnon. Yay! Nabot na me. Ang oras na mo alas 6:30. So, tas-tas na mong gibiyahe ha. Mga 4 hours and half. Indot mo na kaya po kayo ni Valencia. Oh. Grabe ka hapsay kayo. Kadlaon. Sa kadlaon. Makakanta madadalig sa among bukid. Ay. Kanin do ang bakit. Oh. Uyop sa uyuy. Okay. Oh, nito kayo. Bajari oh. Di ba samasta ni Bajari ba? Ate interviewin ka rin nakakapas itong biyahe ha. Kasi ikasultan niya sa muang travel padulong sa Buda. Kaya man man may Buda. Kaya para nga manuroy may Buda. Okay, sa ikasultan niya itong igala o brother ane. Brother, sa ikasultan brother. Ako yung kasulti. Dili sa'yo magbiyahe. Labi na panahon. Ulan-ulan. Pero enjoy gyapon. Wan pa gani may katunga pero enjoy. Apa ni tak katunga? Wa pa ta katunga. Layo ka mo rin kayo niya itong lako. Amin na mo, kapit na tamabot, man. Multicab lang malakas. Okay, malayo na. Mani Valencia City, Bukidnon. Multicab lang malakas. Tawa Grabe ka nindot ang kapatagan o ang kakabawan. Sa among bukid. Di na ta kita og bukid nga ano. Na Robinson Place oh. Woo! Okay kayo. So madulong may Buddha na napaday mi sa tunga-tunga day, pati layo pa day mi, masumabot niya ni mga alas 10, abot na sirta no? Alas 10 no? Basin. Okay. Depende sa driver. Depende sa driver. Atong tanawon ang kuan ani kanang front view ha. Okay, wata rin ko ang front view kay ulan. Basig tutyo ang atong kuan ani cellphone. Back view na lang no. Rear view. Okay, welcome Valencia City, Bukidnon o Kuban pa no, sa ilang mga gibida nga mga motorcycle. Okay. So, kung kamu makakalig Valencia, umani ang Valencia City ha. Umani ang street kayo ng highway din eh. Pwede na din mag marathon. Taas kayo. Okay, Valencia City, Bukidnon. Okay, so nagkan kayo gyapon din og makita din mo no, mga
mga bago sin pala na. So, hapsay na lugar sa Bukidnon, Valencia City. Kaway-kaway dyan, kaway-kaway, kaway-kaway. Koy. Kaway-kaway. Sabi nila. Okay, kayo. Kaway-kaway yan. Okay, atong pakawayon ang kuan ha, atong pakawayon ang kinigamotor ha, mobiltik mo rin ganun. Nay mobiltik ka rin ganun, atong pakawayon ha, para na makakuan sila napod sila dali mga tsada nga mga lugar, Valencia. Okay, so hapit na ta matapos dito sa Valencia. So padulong na ta sa Tesol, ani Brad? Maramag na, hapit na Maramag. So sunod na itong ipakita is ang Maramag. Yay! Maramag. Okay, Valencia Medical Hospital. Sir. Okay. Ha? Abad. Di man maklaro na ako. Ha? Anong sabi kay traffic? Okay. Salat lang ta. City of Golden Harvest na. City of Golden Harvest. Lunhaw ng mga mais o mga humay. Okay. Thank you kayo sa nindot kayo nga dapit. Tama nakita ng kabuntagon ang Valencia City. Multicap Ray Malakas. Woo! Okay, so kamo nga nakakita ni nga video nga taga Valencia, may ngaon na gid mo sa inyong lugar. Kay grabe na kayo ka patsada, no? So sa una nga naglabay ko din wala pa ning mga building. Karon kay daghan na kayo. O na nga may ngaon na gid mo. Uli na mo sa Valencia, the city of Golden Harvest. Woo! Wala pa din traffic light sa una. Karon na yung traffic light. Di na basta-basta. Okay. So muna to itong i-picture ha. Sunod na stop atong i-video is ang Guanabod, ang Maramag City. Maramag City. Maramag, di ba na siyudad, no? Okay, kaway-kaway sa... Isara may mukaway. Makita na kung mukaway-kaway, eh. Woo! Kaisa welcome Valencia City. Di na to ipakaway ng kamotor. Mabuhian mo lang na yung motor. Yun. Okay kayo. Nakakadal kayo lang ko ano. Wapatay makita karon kay tulog pa mga tao. Yan na.